So, yung aaralin natin is all about factoring. At since pag-aaralan natin ng factoring, actually meron tayong eight types of factoring. At ito ang mga sumusunod na types ng factoring. Kung babasahin ko isa-isa, actually, uh, dagdagan ko ng letter D ito, no? para balinaw yung spelling. So that must be two word primes. Okay, correct ko lang yung spelling ano, kulang lang letter dito. Yan. So babasahin ko isa-isa. We have the perfect square trinomial. Difference of two squares. ah uh, correct ko lang, no? Hindi siya add difference of two squares. So let me read that again. And alter yung letter D. So this must be letter F. Okay, let me read them one by one again. Perfect square trinomial, difference of two squares, sum and difference of two cubes, trinomial with distinct factors. Kumbaga, ito yung pangapat na tinatawag ding nating uh, trial and error method or POIL method. Yung pangapat. So, ang ibang tawag dito is POIL method or the trial and error method. Ito yung fourth type ng factoring. Sa mga books na binabasa natin, actually, umaabot lang minsan hanggang anim yung type na ipinapakita ng factoring. Umaabot lang tayo hanggang factoring by grouping. Pero dito ipapakita kong lahat yung walong klase ng factoring. Sumunod sa trinomial with distinct factors, ito yung tinatawag nating IS common monomial factor. Ito yung panglima. And then, yung pangani hak yung factoring by grouping. And then, yung pangpito, sum and difference of two odd primes. And then, the last one will be the addition and subtraction of suitable terms. Okay, paki uh, pakibasa mo nga ulit anak yung mga types of factoring na may meron tayo. Perfect square trinomial, difference of two squares, Sum and difference of two cubes. Trinomial with distinct factors. High common monomial factor. Factoring by grouping. Sum and difference of two odd primes. Addition and subtraction of suitable terms. Okay, very good. So, all in all, we have eight types of factoring. Sa session natin, alak, makukoncentrate muna tayo sa first three types of factoring ito sila yung binilugan kong tatlo no We have the perfect square trinomial and then we also have the difference of two squares and of course the third one is sum and difference of two cubes So kailangan makabisado mo anak yung proseso kung paano ba yung bawat types of factoring na yan na ina-apply natin sa ating pagsusolve ng mga problem or ng mga algebraic expressions. Kung paano ba ang papaktor. Paano ba yung method ng factoring natin. So, sa panimula ng ating uh, session, ang sisimula tayo, anak, sa perfect square trinomial. So, continue na natin, anak, no? Dumiretso na tayo ng perfect square trinomial. Pakibasa nga ulit anak yung types of factoring natin na una. Perfect square trinomial. Okay. So yan yung unang okay. type na ating aaralin. At ito yung mga formula na ating babagayan muna at susundan. Kung babasahin ko anak, x square plus 2xy plus y square is equal to the square of x plus y. And for the second one, x square minus 2xy plus y square is equal to the square of x minus y. May ipapakita ako sa iyo, anak, no? Paki, uh, tingnan mo maigi, no? Kung titingnan natin yung una na formula na aking ipinakita, kung makukonsentrate tayo sa bawat pangalawang term, We have this trinomial at ang pangalawang term niya is 2xy. At ang pangalawang term naman dito is y. Ang mga signs nila, pareo. Kung positive ang pangalawang term ng trinomial natin, kailangan din, ang pangalawang term ng binomial din natin is also having a positive sign. Gets mo ba, anak? Gets uh -huh. mo ba, Okay, kung madako naman tayo sa pangalawa, kung papansinin natin ang pangalawang term, negative sa trinomial natin na x minus 2xy plus y square. Sa pangalawang term din ng ating binomial na x minus y, ang sign din ng second term is also negative. Pareho silang negative. Nag-guess mo ba anak? Guess oh. mo ba? Now, Papano ba ang paggamit or pagtutulad ng mga formula na yan? So, papano ba nag ang left-hand side ng bawat given sa right-hand side? Nag-prepare ako ng alimbawa, anak, and then ipapakita ko sa iyo ang pinakamabilis na paraan ng factoring kapag nakita natin na ang given is actually a perfect square trinomial. Ito yung unang alimbawa ko, anak. Pakibasa nga anak. 4x squared plus 16xy plus 16y squared equals. Okay. So kapag nakakita tayo ng trinomial anak, no? Uh, ang una mong isipin. Itry mo muna kung perfect square trinomial ang given tinawag siyang trinomial kasi meron tayong tatlong term. Bibilangin ko yung term anak, no? One, two, three. All in all, we have three terms. That is why we call it as a trinomial. Kung factoring tayo, itetest mo muna ang given trinomial kung anong type. Siguraduhin mo muna na perfect square trinomial anak. Nag-guess mo ba ako, anak? Now, in order to do that, to test if the given trinomial is really a perfect square trinomial type, ito yung gagawin natin, alak. Yung first term at saka yung last term, i-check natin. Ano ba yung first term? 4x squared po. Ano ba yung last term? 16y squared po. So, ang gagawin natin sa first and last term, Extract natin ang kanilang mga square roots. Kung hahanapin ko ang square root ng 4x squared, anak, ano ang value? 16x squared po. Square root. Ang ginawa mo, anak, is in-square mo siya. Ang square root or kapag in-square mo, kapag 4 squared, is 16. Tama. Correct. Kapag in-square ko ang x, x square. So kapag in-square ko to, ang sagot natin 16x square. 16x square kapag in-square ko 'yan. Pero anak, hindi ko siya ipinapa-square. Ang pinapaanap ko is the square root. Ang ibig sabihin nito anak para mas malinaw, ano? 4x-square. We need to extract the square root of 4x-square. Square root. Ano ang square root ng 4? Bakit siya naging 4? Ang square root ng 4 is 2. Bakit? Kasi 2 times 2 is equal to 4. Guess mo siya? So, ang uh. sagot is 2. Anong square root ng x-square? Ang square root ng x-square is x. Kasi x times x is equal to x square gets mo siya, anak so ang square root ng 4x square is 2x Nagets mo yung uh, turo ko anak sayo uh, klaro ba okay so since na-extract na natin ang square root ng first term madako naman tayo ngayon sa last term ano ang square root ng 16y square? 8 po. Ano? 8y po. Kapag i-multiply mo ang 8 by itself, anong sagot? 8 times 8 is? 64 po. So, hindi siya ang square root ng 16, hindi 8. Ano ba yung right number na square root ng 16? Two po? Kapag multiply mo ang 2 by itself, anong sagot? Po? Kapag 2 times 2, anong sagot, anak? 4 po. Okay. 4 ang sagot. So, hindi pa rin ang 2 ang square root ng 16. Ano ba yung number na kapag minultiply mo by itself, ang makukuha natin ay 16? 4 po. 4. Ang square root ng 16 is 4. Guess mo na? Anong square root ng y square? Y po? Y. Kasi y times is y is y square. Palitan ko yung tanong, anak, no? Ano ang square root ng y to the fourth? Y squared po? Yes, very good. Ulitin ko ang tanong. Isa pang tanong, anak, no? Ano ang square root ng y to the 6. Y cube po? Yes, very good. Okay, ulitin ko ang tanong, no? Ano naman ang square root ng 81? 9 po. Ano ang square root ng 25? 5 po. Very good. So, ulitin natin ito, anak, no? Buburain ko ulit, no? So, sabi ko kanina, kapag trinomial lang isang given, lagi lang nating inaalapan ng square root ang first term at ang last term. Ngayon ang tanong anak, ano ang square root ng first term? 2 po. 2x. 2x. Okay, 2x. Ano ang square root ng 16y square? 4y po. Very good. So, ayusin ko lang yung sulat ni Sarah, no? Okay, yung square root ng unang term is 2x. Ito naman is for y. Okay, well, we're doing good. Okay, kapag pinagmultiply ko yung dalawang roots, yung dalawang yan, ano ang sagot? 8 po. 8? XY. XY. Ngayon anak, kapag dinobli ko ang product na 8XY, kapag dinobol ko yan, minultiply ko ng 2, anong sagot? 16xy po. 16xy. Next question is, ang 16xy, may kamukha ba sa trinomial natin among the terms? Apo. Ano yung kamukha? Yung pangalawang term po. Ito. Dahil kapareho lang naanap nating 16xy ang pangalawang term, ang ibig sabihin, ang mismong halimbawa natin, anak, is example siya ng perfect square trinomial. Gets mo na? Apa. Alimbawa siya ng perfect square trinomial. Okay. Ngayon, ano yung sagot natin sa given? Ganito lang ang gagawin natin, anak. Lilikha ka lang ng parenthesis na square. Ano yung mga susulat ko sa loob? Ito ah. Ang susulat natin sa loob, ito, yung mga gagalawin ko, anak. Tignan mo yung uh, drawing, anak. 2x and then yung sign ng middle term ng trinomial plus 4y. Yan ang ating sagot sa ating perfect square trinomial. The square of 2x plus 4y. Naintindihan mo ba yung konsepto, anak? Apa. Okay. So, ko lang yan, anak. No? Papakita ko sa iyo yung tamang sagot ng nakatype. Okay. Yan ang tamang sagot. Ngayon, anak, dahil naituro ko na sa iyo yung process, mag-ensayo tayo ngayon. Meron tayong activity. At ito yung una. Kung tatanungin kita, anak, ano ang square root ng first term? 3x po. 3x. Ano ang square root ng last term? 9y po. 9y. Very good. Kapag pinag-multiply ko ang dalawang yan, ano ang product? 27xy po. Okay, you're answering very good. You're doing great. Kapag ang 27xy, minultiply ko ng 2, anong sagot? 54xy po. 54xy. Kamukha ba ng sagot natin ang middle term? Apo. At dahil kamukha, anong example ito? Perfect square trinomial po. So anong gagawin ko dito sa right sa sagot natin? Anong ililikain ko? Pa, anong gagawin ko sa sagot? Anong lilikain natin nuna? Lilika ko lang X po. Lilika ko lang parenthesis na lakas square. Gets mo na? Ano yung ah. mga isusulat ko sa loob? 3X po. And then ano yung sign? Negative po. Okay. And then last term will be? 9Y po. Okay. You're doing great. So, alam mo na, anak, no? Nang galing ang negative sign dito, paraw silang negative. Nakuha mo na, anak? Gets mo na ano ang po? purpose word trinomial? So, hindi siya mairap. Okay. Bubrain ko lang para ipakita ko yung tamang sagot. Ngayon, nagprepara ko ako ng mga activities na mo lang sa akin yung mga sagot. Okay, so next slide tayo. Gusto ko talaga makabisado mo kaya hindi ko misa na lang ituturo lahat ng types of factoring. Tatlo ngayon, tatlo next meeting, and then yung mga pinakamairap, the following meeting, yung dalawa. Okay, so pasit tayo anak. Kung sasagutin mo yan anak, ang unang tanong, alimbawa ba yan ang perfect square trinomial? chắc mua là à lắc Hindi po. Hindi siya alimbawa ng perfect square trinomial? Sure ka? Wait po. Double check mo anak. Ay. Busaw bang... Example pa po siya ng perfect square trinomial. Bakit? Sulat ko lang po kasi, sulat ko lang po kasi ay 8 po kapag po in-square po yung 16. Okay. Nakuha ba yung gitna? Apo. So, ano yung final answer natin? 5x plus 4y squared. Let us see. Okay, correct. Okay, very good. Okay, another try. Is this given example an example of a perfect short sure trinomial? Alimbawa ba yan? Tingnan mo munang may gianak. Apa. Why? Dahil Pero, po yung, dahil po kapag po pinagsama yung 8 at X po, pasun po, pasun po kapag po... Pinagmultiply? Kapag po pinagmultiply, equal po sa ano po, 64. Ay sa 16 po. 16, okay. Okay. Una, kinuha mo yung square root ng x square is x. Ang square root ng 64y square is 8y. And then, x times 8y is 8xy. And then, kapag dinoble, equal sa gitna. Ganun ba ginawa mo, anak? Uh -oh. Okay, tama siya. So, perfect square trinomial ang ating given problem. Anong final answer natin? Minus 8 po. 8 squared po. Pakiulit ang sagot. paki -kumpleto. X minus pa. Kompletoin mo na kanin sagot. X minus 8 squared po. Mm, sure ka? Wala kang nakalimutan? Yeah. Ah, X minus 8y squared po. Ganito ba yung sagot mo, anak? Apo. Okay, very good. So, you're doing great. So, x minus 8y and then naka-square. So, ang tamang pagbasa, anak, correct ko lang, no? Square of x minus 8y. na mong sabihin, square of x minus 8y. Laging ganun ang simula, anak, no? Okay? Okay po. Okay, so next problem. Is this a perfect square trinomial? Apa? Very good. So, perfect square trinomial siya. Anong sagot? Square of 4x minus 10y. Very good. You're doing great. Nakakabisado mo na, anak, ang konsepto ng perfect square trinomial at nati-check mo na kung ang given trinomial ba is a perfect square trinomial or not. Now, how about if I will give you this, anak, no? let me create something sa monitor. Limbawa, nilagay ko 9x square plus and then nilagay ko dito 16 z square. Okay, no? Plus and then 12 xz Is this an example of a perfect square trinomial? Paki-correct mo nga anak. Paki-check mo nga, I mean. Hindi po. Very good. So, this is not A perfect square trimio, trinomial or not PST. Abbreviate ko lang, anak, no? Perfect square trinomial, not a perfect square trinomial. Okay. Let me give you another example. And I want you to calculate for the factors and then tell me if it is a perfect square trinomial also. Correct ko lang yung given, anak, no? Uh, focus ko muna. Uh, palitan ko lang yung letra sa una. This is A. yan 16 A square yan, anak. No? Okay, you continue. Perfect square trinomial po siya. Ano, anak? Perfect square Perfect. trinomial po siya. Okay, very good. Ano yung sagot natin? For... Like, yung tamang square pagbasa? Square of square of 4 minus 2, ay, 4, 4a minus 2c. Okay, pakirepeat nga anak. The square of? Square of 4a minus 2c. Let us see if you are correct. Okay, you're doing well. Very good, anak. Okay. So, ang ibig sabihin niyan, naiintindihan mo na at alam mo na ang ibig sabihin ng purpose word trinomial kasi nakakapag-perform ka na lang better kung paano ba ang right way ng papapaktor ng trinomial na under lang perfect word trinomial. Now, proceed tayo sa pangalawang type ng factoring. At ito yon anak. Pakibasa mo nga, anak. Difference of two squares. Okay, very good. Ito ngayon, ang expression na ating ginagamit sa difference of two squares. X square minus Y square is equal to the product of X plus Y and X minus Y. Okay? X square minus Y square is equal to the product of X plus Y and X minus Y or x plus y times x minus y. Okay, anak, no? Para mas klaro at maintindihan mo ang ibig sabihin niya, anak, no? Actually, napakadali lang niya, anak, no? ko sa'yo. I prefer this example. Kung ano yung ginagawa natin kanina sa perfect square trinomial, gagawin lang natin ulit dito. Dalawa lang ang terms natin at pareho nating aanapan ng square root. Kung aanapan mo, anak, ng square root, ang unang term, ano ang square root niya? 2x po. Okay, very good. You're doing great. Uh, if we're going to determine the square root of the second term, what is it? 4y po. Okay. So, ang susunod na akbang na gagawin lang natin, anak, no? Tingnan mo may gano'n. Lilika lamang ako ng dalawang Parenthesis. Okay? Guess mo siya, anak? Yung ah. 2x, sa unaan, twice ko siyang isusulat. 2x. 2x. And then, yung 4y, twice ko rin isusulat. 4y, sa unang parenthesis. And then, 4y din sa pangalawang parenthesis. Yun nga lang, ang pangalawang term natin, ang mga pangalawang term, na parehong 4y, magkaiba ng sign. Positive yung unaan or plus and then minus yung pangalawa. Kung babasahin natin is 2x plus 4y times 2x minus 4y. Yan ang tamang sagot. At ito yung ating final answer. Guess mo ba siya anak? Kung paano ko ginawa? Sir, palagi ba niya yung una yung positive, pas ang huli po yung negative? Pwedeng magkabalitan sila, anak. Pwedeng negative yung, yung ano, ah. Pwedeng maging 2x minus 4y. Okay, pwedeng isulat ng ganito, anak, no? Pwedeng mauna to, 2x minus 4y. And then, 2x plus 4y. Tama pa rin, anak. Guess mo ba siya? Okay, pa. Okay, very good. So, you're doing well. Now, let us proceed to the second example. And by this time, ikaw na ang sasagot kasi hindi naman siya ganun kahirap. Difference of two squares ba yan? I-check mo muna. Kapag pareho may extract, kapag parehong may square root at na-extract natin ang square root ng dalawa, ibig sabihin, difference of two squares example yan. And in fact, kahit anong numero yung ilagay ko dyan, kahit anong numero yan, may exact square root. Yun nga lang, makakaroon ng decimal. <coughs> But by this time, <coughs> kailangan. Puro mga exacto muna ang ibibigay ko sa iyo. Huwag muna natin itindihin yung mga decimals. Okay? So, difference of two squares ba ang example natin? Apo. Okay. Ano yung final answer, anak, sa ating pangalawang alimbawa? 3x minus 9y, Pwede na po una yung minus po, di ba? Okay nak. pwede. Sige, tuloy mo lang, anak. 3y minus 9y 3y oh, plus stops. 9y Magkapareho ba yung letra ng first term and last term? Ay, hindi po. Okay. Kaya mo yan, anak. Sige. Be careful. 3x pa. Be careful. Sige, sagutin mo na anak. 3x minus 9y. 3x plus 9y. Okay. Pero ang tamang pagbasa anak is, basahin mo ulit, lagyan mo ng times. Okay. Ano yung tamang pagbasa? 3x plus 9y times. Yes. 3x plus 9y. Oops para ba ng sign? Okay. Hey. Minus 9y. Okay. So, 3x plus 9y times 3x minus 9y. Tinan natin, anak, no? Yan. So, you're doing great. Very good. So, I prepare again another set of examples under difference of two squares. And here are they. Pakisagot yan, anak. Yung sagot po ay 5x plus 4y times 5x minus 4y. Let us see. Okay, great. Very good. Okay, naka-one point ka na. Okay, the second question. Pakisagot, anak. Yung sagot po ay x plus 8y times x minus 8y. Okay, tinan natin. Okay, exactly. Tama, anak. Very good ka. Okay, let us proceed to the third question. You're doing great, actually, anak. Very good ka. Ang sagot po ay 4x plus 10y times 4x minus 10y. Very good. Bumibilis ka na. That's very good. Sign of learning yan, anak. Ibig sabihin, natututo ka talaga. Okay, how about this? Mm, sagot po ay 16 ay 4a plus 2c po times 4a minus 2c. Okay. Let us see. Okay, you're doing great actually, anak. Okay, very good ka. Kaya, alam mo na ngayon ang difference of two squares at alam mo na rin ang proseso pagdating sa perfect square trinomial. Klaro ba, anak? Naintindihan mo ba yung dalawang lesson natin? Okay, Opo. because that, dahil naintindihan mo na yung dalawa, pwede na tayong mag-proceed ngayon sa pangatlo. Sir, wait po. Meron po akong tanong po sa difference of two squares po. Sige anak, ano yon? Meron ba po pong time na, kunari po, yun dun po sa 16x square minus 100y squared po, pwede ba po, po yung sign po maging positive o negative lang po yung lahat? Negative lang anak, kasi nga difference. Kapag ah, okay yung sign anak, alimbawa to no, Alimbawa, naglagay ako x to the 4 plus 4. Hindi na yan sakop ng difference of two squares. But it doesn't mean na hindi yan factorable. Maybe factorable yan. So because of that, na iniisip mo factorable, pwede mong subukan yung ibang mga types of factoring. But definitely, hindi ito difference of two squares at lalong hindi siya perfect square trinomial dahil binomial lang siya. Guess mo siya, anak? Maybe, Papa. pwede siyang i-factor sa ibang pamamaraan. Actually, yung naibigay ko nga limbawa, yan, anak, no? yung S to the 4 plus 4, factorable yan. Kaya lang, yung iba, dahil uh, hindi ba ganoon kalalim ang pagkakaintindi sa factoring, sasabihin nila, not factorable. Okay? Pero, to be honest with you this is still factorable but by using another type of factoring at yan lang ituturo ko okay, sa ibang pakakataon. wag muna ngayon okay ituturo ko muna sa yung mga uh, hindi pa ganoon kabibigat kasi nagsisimula pa lang tayo okay so let us now proceed to the another type of factoring paki basa nga anak ang nakasulat Sum and difference of two cubes. Okay, very good. So, isang type din niya lang factoring. Pag ganyan ang given, dapat ang nakikita mo sa dalawang term, naka-cube, hindi naka-square. Kanina naka-square, di ba? Ngayon naka-cube. Okay, let me write the formulas. X cube plus Y cube This is sum of two cubes. Bakit? Kasi positive ang pangalawang term. Sum of two cubes yan, anak. Okay? Ang sagot dyan, eto. X plus Y times X square minus xy Y plus Y square. Ang sum and difference of two cubes, eto actually ang kabaliktaran ng napag-aralan natin sa special products. Kung natatandaan mo, anak, tinuro ko sa'yo ito special case, ito yung kabaliktaran niyan. Special case of the product of binomial and trinomial. Naalala mo yun, anak? Apo. Okay, tinuro ko sa iyo yan dati. Ito yung kabaliktaran niya ngayon. Uh, sum and difference of two cubes. Special case of the product of Okay, kumpletoin ko na, no? Product of Hirap magsulat sa ano, no? Sa PowerPoint. Okay. Sabihin ko na lang, nak, no? Special case of the product of binomial and trinomial, ang kabaliktaran nito. Okay? So, eto yung sum of two, eto yung sum of two cubes. Eto. Yung difference of two cubes naman na formula natin ay yung pangalawa. Yan. Kasi minus sign ang ginamit. At ang sagot niya, eto. Okay, no? Paliwanag ko sa iyo, anak, kung paano nangyari yan. Ganito lang, kadali yan. Kung paano tayo nag-arrive sa sagot sa mga nasa right-hand side ng bawat formula na isinulat ko. Okay, direct to the point. Mabilis kang matututo dito, anak. Tinday mo lang yung estilo ni sir. Pakibasa nga ang given, anak. 8x cubed minus 27y cubed. Okay, ganito ang gagawin natin. Yung first term at yung last term, pareho tayo mag ng <coughs> cube root. Pak extract ng cube root. Pakiulit, extract <coughs> ng cube root. Pakiulit na lang, cube root. Anong ibig sabihin ng cube root? Ganito lang kadali yan. Concentrate muna tayo kay 8, kay number 8. Ano yung number na kapag i-multiply mo ng tatlong beses by itself, walo pa rin ang makukuha natin? 2 po. 2. And that is the cube root of 8. 2. Ano naman ang cube root ng x cube? X po? Tama. Kasi nga, X times X times X is X cube. E eh, paano anak kapag ganito? Ano ang cube root ng x to the 6? Pa? Ano ang cube root ng x to the 6? X cube, pa? Hindi. Kailangan kapag minultiply mo ng 3 ulit by itself, x to the 6 ang sagot. x squared po Very good kasi x squared times x squared times x squared is x, squared is x to the 6 Tama E pa paano naman kapag ganito siya anak x to the 15 ano ang cube root niyan x to the 5 po Very good Okay you're doing great Now let us proceed to our example balikan na natin ano naman ang cube root ng 27? A po. Ano ang cube root ng y cube? Y po. Very good. So, kung ipapactor natin ngayon yan, okay, dahil parehong may cube root na eksakto ang first and last term, ibig sabihin, alimbawa yan ng sum of two cubes. Gets mo siya, anak? Sum of two cubes, uh, difference of two cubes pala kasi minus sign. Gets mo siya? difference of two ah. squares. Okay. So, dahil alimbawa yan ang difference of two squares, ito yung method, anak. Dalawa ang factors niyan. Isang binomial at isang trinomial. Yung binomial, ito siya, anak, no? Para sa binomial, lilika lang ako ng parenthesis. At ano yung mga ilalagay ko sa loob? Ito, 2x. At ano yung sign? Ito, minus. Kukopiin ko lang. And then, 3y. Isa pa lang yan sa factor ng ating problem. Ano yung pangalawa? lika kulit ng parenthesis and then, i-multiply natin sa 2x minus 3y. So, ano yung mga ilalagay ko dito? Okay? Kapag ini-square ko ang 2x, anak, anong sagot? Square pa? Okay. Yes, anak? 1 po. Kapag in-square ko ang 2x, anong sagot? Kapag in-square ko, I mean 2x times 2x, anong sagot? 4x po. 4x? Squared. Yes. Kapag in-square ko ang 2x, ang ibig sabihin nun, 2x times 2x is 4x squared. Ito yung unang term niya na isusulat ko. Guess mo ba anak? Ah. Ngayon, Kapag gini-square ko naman ang 3y, ano ang sagot? 9y po. 9y square. squared. Very good. So, automatic plus ang sign ng last term. Okay, anak? No? Plus ang sign. Ngayon, yung gitna na lang ang kulang. Kapag pinag-multiply ko yung dalawa, ang 2x at ang 3y, anong sagot? 6 6xy po. Yan ang gitna. 6xy. Ayun, last step. Kung negative ito, kailangan kasalungat ang sign dito. Kung negative ito, positive ito. Guess mo siya, anak? Papa. Okay. Ngayon, kung positive ito, negative naman yung pangalawa doon. na guess mo ba kung paano ko inaanap ang sagot? Papa. Ang final answer natin dyan, syempre, kamukha lang ng ginawa natin. Okay? So, let us have another example. Okay. Kung sasagutin mo yan, anak, ano ang sagot mo? You perform the same thing what I did kanina? Yung sagot niyan po ay 4K plus 2L times 16K squared plus 64KL plus 4L squared. Ulit nga lang, 4K plus 2L, tapos 16 times 16K squared and then plus 64KL Mm. Ay, minus pala po, minus. Minus? 64 KL po. Are you sure? Sa middle term? Wait, po oh. Observe mo yung unang alimbawa, anak. Makukuha mo yan. KL ba yan po? 8? KL? KL. Okay, continue. Ano yung kasunod? Plus 4L squared. Okay, let us see if you are correct. Actually, pwede pang i-factor yan, anak, no? Kaya lang, ayaw kitang madaliin kasi hindi ko pa na ituturo sa iyo yung isang type pa ng factoring, anak, no? Yung 4K plus 2L at saka yung trinomial natin, pwede pa nating i-factor yan. But, but since ayaw kung makompuse ka, ayaan na muna natin silang ganyan. But still factorable. Pero tingnan natin kung tama. Sagot mo anak, no? Pwede pa kasing i-factor yan. Lilinawin ko lang. And since kailangan natin uh, maging chronological sa ating ginagawa, hanggang dyan na muna yung sagot natin. Anak, no? Kasi hindi ko pa naituro sa'yo yung ah, yes, common monomial factor. Napili ko muna kasi magsimula dito. And then later on, kapag nakumpleto na natin ang types of factoring, irarambol din natin ang mga yan. Okay? Kailangan makabisado mo sila lahat. And same thing sa special products, babalikan natin yon rarambulin uli natin yung mga yon pag-aalu-aluin natin, and then magpa-practice ka ng sumagot ng mga special products at saka factoring. Parang enrichment Okay ba anak? Okay, okay, tingnan natin kung tama sagot mo anak. Palagi ko naman eh, tama eh, pero malinaw na dapat na makita mo. Magkapareho ba tayo? Apa. Okay, you're doing great actually. Very good. So, ibig sabihin niyan, mabilis kang matuto anak. Kasi nakikinig ka talaga. Ito yung susudaling bawa, paki-calculate nga anak baki faktor nga natin Yung sagot ba niyan po ay, x minus two y times okay, x squared uh, x minus two y times upo. x squared plus two x y. Okay, tapos plus four y squared. Let us see if you are correct. Tinan natin, anak, no? Very confident ka ba na tama yan, anak? Sige nga. Very Apa. confident? Okay, let us see. Apa. Ibig sabihin na tumatas na yung tiwala mo sa sarili mo niyan. Ibig sabihin, natututo ka. Tinan natin, no? Magkapareho ba tayo ng sagot? Apa. Very good. So, correct ka, anak. Tama yung sagot mo. Ibig sabihin, lahat ng nade-discuss ko sa iyo, naiintindihan mo na sila lahat. Okay, how about this one? yung sagot ba niyan po ay 4n plus 2m times 16n squared minus 8nm plus 4m squared. Yan ba yung sagot mo, Nak? Ito ba? Apo. Okay, let us see. Actually, pwede pang i-factorial na lang, no? pero wag muna. Kasi wala pa tayo sa IS common monomial factor. So let us see if you are correct. Magkapareho ba tayo? Apa. Okay, very good. You're doing great. So let me give you another example, anak, no? Ito yung susunod na alimbawa natin. I-risk ko lang yung mga nakasulat. And then, i-back natin. Lilika pa ako ng ibang halimbawa. Okay, let me create another example. What if ganito naman siya, anak? Would you like to try it? tutor ka. Mm. Ah, I am one on one. Mm. Sabado mo. Hmm. Magaling ngayon na ka. Magaling nga yung anak. Please pick up. Yung sagot ba yan po ay 5x plus 2y times 25x squared plus 10xy plus 4y squared? Huwag kang magmadali, anak, no? Okay, be careful. Um, be careful, anak. Pakidiktate nga yung sagot mo. 5x plus 2y po. Okay, wait muna, no? 5x plus 2y. Be careful with the signs, anak, no? Bago mo i-dictate yung sagot. Okay, next. Ano yung sagot dito? 25x squared po. Okay, then next. Minus 10xy po. Okay, very good. So, okay, nakikin careful ka na yan. 10xy and then? Plus 4y squared po. Okay, let me double check, no? Ang cube root ng 125x sub is 5x. Cube root ng 8y, cube is 2y. Kaya, 5x plus 2y. Kapag gini-square ko yan, equal dito sa 25x squared. Kapag in-square ko ang 2y equal sa last term, tama. Kapag pinag-multiply ko ang 5x ng 2y equal sa gitna, and then opposite sign. Okay, actually, anak, you're very good. Correct. Get, gets mo na siya, no? Malino ba? Klaro? At dahil dyan, anak, naintindihan mo na yung first three types of factoring natin. Paki-enumerate nga yung napag-aralan nating tatlo ngayon. Perfect square trinomial difference of two squares sum and two cubes. Sum and difference of two cubes. Okay, very good. Now, ito yung susurda, anak, no? Okay. Lilika pa ako ng example dito and then sasabihin mo yung sagot. Harambulin ko yung talo, anak, no? Harambulin natin yung talo. Halimbawa, ito. Anong sagot dyan, anak? Wait po. Ang sagot... Oh, wait po. Nalang ko po muna kung tama po. Yung sagot ba niyan po ay 5y plus y. Oops. Ulit. Be careful. Tingnan okay. mo may tingnan mo may yung mga letra anak. Like 5x pala po. Okay. My plus y and then times 5x minus y. Okay. So, this is correct. Okay, another one. How about this one, anak? Pakisagot, anak. Yung sagot ba po ay 5x minus y? And then? Tapos? Wait po. Squared po. Okay. Ganyan ba? Apa very good so you're doing great okay another one yan paki Yung sagot ba po ay 2x minus y times 4x squared plus 2xy plus y squared? Yan ba yung sagot mo, anak? Tama ba pagkakasulat ko? Yan ba yung sagot mo? Tapa. Okay, tingnan natin, no? Okay, very good anak. So, you're very good this day. Parang katulad din ng mga nakarang araw. So, you're doing great. Dahil dyan, meron akong bonus lesson sa'yo. Pakinggan mo may yung bonus lesson mo ha. Para madagdag pang lalo yung kaalaman mo. So, you're doing great. Okay. O nga pala anak, may tanong pa ako sa'yo pala about this. Hindi ko nang makalimutan ita lang ilang kita uli no? Anong tawag dito? Factoring. Ayun dyan, po. Oo. Uh -uh. Difference of two squares po. Anong tawag dito? Perfect square trinomial po. How about this one. Sum and difference of two cubes. Two okay. cubes. Kailangan kasi anak, magaling kang mag-classify din ng given, no? Para alam mo ka agad kung ano yung method na gagamitin mo. Tandaan mo palagi yung itsura ng given para agad mong malaman kung ano yung type of factoring na yung gagamitin. Nakuha mo ba anak? Yes mo ba? Actually, walo yan anak. Nakatalo pa lang tayo. May lima pa. And since ayaw kong biglayin kita, kasi dapat may method tayong sinusundan kapag nag-aaral tayo para hindi natin mabigla yung uh, sarili natin sa pag-aaral ng ganyan. Okay, okay. At yung bonus ko sa iyo anak, bonus lesson. Lahat ng mga sinusulat ko, gusto ko basahin mo anak, no? Anong basa mo diyan anak? 83 times 87. Okay. Ito anong basah mo diyan anak? 76 times 74. Ito pa no anak no. Makikita mo anak ang galing-galing mo pala. Marirealize mo. Anong basa mo diyan? 42 times 48. Okay, very good. Okay, next. Anong basa mo dyan? 65 times 65. Okay, you're doing great. How about this one? Ah, teka, burain ko lang, Anong basa mo dyan? 97 times 93 How about this one Anong basa mo dito? 38 times 32 I want you to learn a lot anak no. I want you to observe the numbers. Anong napapansin mo sa mga numero? Ano yung observation mo? Gusto kong mag no, ka sa mga given. Yung, num yung unang number po nung pinapagmultiply po ay para parehas po. Parang okay. po sa 83 times 87 po, 8 po yung ng unang number. Okay. Isip ka palang iba, anak. Gusto ko ikaw mismong makita Anong napapansin mo sa parehong mga last digits? Wait po. I'm going to... So, purpose ko, kasi wala anak, no? Naku nakuha mo kagad na parehong 8, yung simula, parehong 7, parehong 4, parehong 6, parehong 3, parehong 9. Yung Sir, so, mga... Pare yung parehas ba kung odd at even po? No? Hindi. Parehong ad. Uh, okay, tira, tingnan, tingnan natin, no? Okay, yung mga last digit kapag parehong ad, parehong, okay. Correct, anak, correct. Very good. Pero hindi pa yon ang iniintay ko, anak, no? Parehong ad, parehong given. Okay, pwede, pwede, pwede. Ano yung napapanasin mo sa mga last digits? Mag-use ka ng operation, anak. Pa? Ano, kapag gumamit ka ng operation, ano yung pwede mong makita? Gusto sa mga last digit. Di ba apat yung operation? Addition, subtraction, multiplication. Pwede dito. po sila maka-form ng 10? Mm -hmm. Just like for example, ano anak? Alimbawa, ng sum na 10? Pa? Paano mo nakuha yung 10? Yung parang pong 42 at yung parang po sa 42 at 48 po, yung last digits po are, ay 2 at 8 po. Kapag po pinag-add po yun, makukuha po 10. Okay, tama. And then, ano pa? Uh, ano pa maliban sa 2 plus 8? Ano pa yung may sum na 10? Yung 6 at 4 po, at 3 at 7, at 5 po. 5 okay. at 5 po. Very good. So, yun lang ang inaanap kong dalawang requirement. Ano yung dalawang naaanap mo? Pa. Aling dalawang anak mo? Pakiulit? Yung magkapa yung magkaparehas pong first number at po yung yung mga dalawa pong huling number po ay kaya po mag-form ng 10. Okay. Dapat ang sum is 10. Okay, dahil doon nakita mo na yung dalawa. Ito na ngayon yung trick. Nagagawa lang ang trick na to, anak kapag nakikita mo yung dalawang na hanap mo. Kagas mo? Okay. So ganito, 'di ba parehong 8 'yan? At ang sum lang 3 and 7 is 10. Okay, ganito ang shortcut anak. Para matuto ka lang mental mathematics, mental arithmetic. Ano ang kasunod ng 8 kapag nagbilang tayo? 9 po. I-multiply mo ang dalawang numerong makasunod. Anong sagot? Ha? Ah? I-multiply mo ang dalawang number na makasunod. Di ba ang kasunod ang 89? Anong product nila? 72 po. 72. Guess mo siya? Ha? Ah. Ngayon, ang product naman ng parehong last digit, ano? 10. Anong product ng 3 times 7? 10 po. Product, anak, hindi sum. I, I, I believe po. Last. Okay. Sige, anak. 21 okay. po. Okay. Yan na yung sagot natin sa 83 times 87. Nag-guess mo siya, anak? Mabilis, di ba? Okay. Sagutin Papa. mo naman mabilis ito, anak. Sa isip lang. Huwag ka magsusulat. It is 56 uh, 5,600 6,000 48 po. Huwag ka magmadali anak. Kahit na ganito na lang sabihin mo, alam ba, 56 and then ano yung last two digits? Ano ba yung gagawin sa parang last digit anak? Di ba mo multiply? Wait po. 6 times 4 is? 24. Very good. So ang sagot, 56, 24. Pag dudukungin mo lang anak, And then, saka mo na lang basahin. Okay, very good. Okay, ano yung sagot sa pangatlo? Isip lang, anak. Kayang-kayang mayroon. -kayang 2016. Mo okay, very good. You're doing well. How about this one? Wait po. 3,625. Hmm? Mm, ilan? Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali. Wait po. Four thousand two hundred twenty-five po. Okay, very good. How about the next? 9,021. Very good. Ay. Tama. E, eh, apa? O, di ba? Ang bilis mo? How about the next one? You're doing great, anak. Nakakapag-solve ka na sa isip ng ganyang mga numero at mabilis pa. 1,216 po. Very good. Anong nararamdaman mo, anak? Bilis mo pala mag-multiply lang ganyan, di ba? Pwede pala sa isip oh. lang, di ba? Okay, another one, no? Uh, you will learn a lot, anak, kapag nag-try ka talaga ng ganito. about this one, I will you solve it? Seven hundred. Seven thousand. Tama, sige. Seven thousand. Two hundred sixteen. Okay, great, anak. Very good. Okay, uh, anong nararamdaman mo? Fulfilling ba? Exciting ba? Up. Oh, galing-galing mo pala sa ganyan eh. Ganyan mo lang di ba, no? Okay. Um, uh, bibigyan pa kita, anak. Okay, you do this, no? Tandaan mo yan, anak. Bago tayo uh, mag-stop, meron pa ako tuturo sa para mas may excite ka na makita mo yung kakayanan mo na magaling ka pala. Ito yun, no? Para mas tumakas yung level mo, yung confidence mo. Turuan pa kita. Ito lang, no? Okay. I just want you to learn a lot from me, alam. what do you see? Anong na-observahan mo, anak? Yung second number po ay zero. Very good. And then last sila, puro mga three digits, tama? Apo. And then least score natin. Okay, bigay ng sample, anak, no? Kung sasagutin ko yung una, anak, sasagutin ko yan sa isip lang at napakabilis. Ito ang sagot ko, anak, ha? Tingnan mo ha. 49, 70, 25. Kahit na walang calculator, nasagot ko siya ng ganong kabilis. And this time, I want you to observe kung saan ko naanap ang 49. Paano ko nakuha ang 25? Po. Okay, very good. Saan ang galing yung 25? 5 times 5 po. Very good. Saan lang galing ang 70? Yung sa 7, dahil magkatabi po yung 7 at 0, ba po? Hindi. Balikan mo yung square of binomial na Ano ba yung principle na ginamit ko doon? Pa? Yung square of binomial sa special product na tinuro ko sa'yo, kamukha lang ng principle dyan. <laughs> Ano ba yung first digit? Seven po. Ano ba yung last digit? Five po. Ano yung last digit? Five po. I-multiply mo nga yung first digit and last digit. Anong sagot? Thirty-five po. Kapag dinoble mo ang thirty-five, anong sagot? Seventy po. Nakakuha yung gitna, di ba? Guess mo siya? Ngayon, anak. Pakidiktate nga ang sagot sa pangalawa. Dictate mo na lang, anak. Anong sagot? First two digits? Kaya ya, kaya. Wait po. Oh. Okay, anak. I'll wait. Sixteen. Okay. Thirty-two. Oh. Doblehin mo, anak. 64. Okay. Very good. And then? 64. Okay. And that's the answer. Kahit na-check mo pa sa calculator yan, anak. Tama yan. Okay, next. 64. Okay. Very good. 64. Okay, very good. 16 Tama. Uh you're doing great. How about this one? 12 No, you multiply, you square. Wait what? Do tayo, anak. 36 Very good. 60 Okay, you're doing great. 25 Very good. Okay, you're doing great anak. Okay. How about this one? Anong sagot? Eighty-one. Okay, great, very good. 36. six Then. 72. Okay, very good. Huwag kakalimutan ang doble Okay. And that's the final answer. 817,216. Okay, how about this? Have a try, anak. Another try. Twenty-five. And then? 50 and then 25 okay very good how about this one anna 36 okay Seventy-two. Okay. thirty Very good. O, oh, di ba? Uh, ang bilis mo palang mag-compute. Even we lack calculator, di ka na nagsulat sa isip lang, pwede mo palang sagutin lang oral. Okay? Tignan na kung ako, alam mo pa yung isang tinuro ko kanina. Let me write something here, no? Anak, no? Alimbawa ito, anak. Okay? Anong sagot dyan? Kung naalala mo pa. 72. Okay. 24. Very good. si so, ibig sabihin na nagiging aware ka na sa mga numbers na nakikita mo. Marami yan anak. And marami pa akong ituturo sa'yo na mga mathematics na isisingot ko lang sa mga main lessons natin. Okay? Nag-enjoy ka ba, anak? Apo. Okay, you're doing great. Uh, that's awesome. Very good ka, anak. So, dapat talaga marami kang matutunan para ma-prepare kang lalo sa mathematics. Malaga kasi ang mathematics, anak, lalo na sa science. Hindi mo masasabing magaling ka sa science kung hindi mo kabisado ang math. Precisely, kailangan ng science ang mathematics. Laging magkasama yung dalawang yan. Okay, very good, anak, no? So, you did great today. Next meeting natin, ang pag-aaralan natin ay yung remaining five. But I don't think na matatapos ko yung lima sa isang meeting lang. Hindi ka matututo na ng gusto na kapag minadali kita doon sa limang yon. Next meeting, ah uh, yung tatlo, and then the other meeting, yung dalawang mahirap-hirap lang konti. Pero alam ko, kaya mo yun eh. Binomial expansion nga, nakayanan mo. Factoring pa kaya. Okay, so let's Okay anak, no? Uh, naintindihan mo ba talaga lahat ng mga lesson na naituro ko today, anak? Apa. Next meeting, magtatanong ako sa iyo, anak, sa mga napag-aralan natin this day. Parang quiz lang, oral quiz. Siguro tigda dalawang tanong lang, tingnan ko kung talagang naaral mo at naintindihan mo, naalala mo pa yung mga naituro ko, anak, no? Sa factoring, anak, no? pagaralan aralan mo may yung mga factoring na naitulog ko. Next session natin, tatanungin kita ulit. Okay? Very clear? Klaro ba, uh, Gabriel? Apo. Okay. Uh, thank you, anak. And God bless you so much. That's all for today, anak. Stop sharing ko muna, no? Okay. Uh, so, next week, continuation tayo. Okay, Nak? Salamat and God bless you. Thank you, Pa. Salamat, Anak.